Ayaw mag-focus. Yun na yun. Hi guys! Asan na kayo today? Sabi niya kasi masigip daw sa swelyo. Jilamtang, ay karkaro magtutilugan ni Jay, sabi niya. Gusto niya sa baba. Sabi ko, turuan mo nga ako magmotor. Hindi mo nga mabuhat. Hindi mo nga maabot. Paano ka magmamotor? Baka naman panwagan niya. Eh, nakita ko ito kanina. Parang akala ko si Arla. Pero di ko nabasa yung ano niya. Before, asan ang magandang pond dito? Dennis. Wala ka dyan. Baka naman sa baba niya doon. Bahay naman. Wala. Mawamuti ka na ito na, di ba? Wala na. Wala na? Anong wala na? Wala lang bahay dyan. Asan niya eh? Tawagan mo nga si sir. Sir, asan kami? Nakaikot-ikot na kami. Wala akong signal ata dito. Try na lang. Hello? Sir, may awang kami. Oh no! Ayan na nga banda, Ibanwadan. Ay na ba yan yung banda? Kwan, Babati. Baka yan nga eh. Mount Costa. Babati Yan nga, Banwadan. Ay, eto na. Oh, di ba? Oo, meron Left na. side. Oo. Okay, sige, pasok lang kayo dyan. Imbagam sir, nga kwan free? We're free? Oh, Sige. 50%. Free. Ano sir, 70? 70% daw. 80? 90. Sige na. 100. Sige na daw, sabi niya. Ano nga, 50%? Ay, 80%? Ano, wala ng signal. Last ka sir, ano, 80%? Or libre? Wala na talaga sir. Sige. Bye. Mean, yes. Bye, tapos naka-off pala no. Hindi. Ayaw mag-focus. I can't see you. Hindi makita. Bakit po? Ano hindi makita? Yarn. Kita ka na. Tapos, ano?
Here guys sa Banwadan Resto and Cafe. Marco! Hello! Hello! Ay, hello, hello. Hello po. Pupunta din. Pupunta din. Ay, siya? Yun na yun. Mango na lang sa akin. Mango please. Mango please. Bali, isa pa seafood platter, 3 rice, 2 yogurt. Hi guys! So guys, nandito pa tayo sa Banwadan Cafe. Sakto lang. Mga bahay. Yes. Hello guys! Makikita ba? Wait lang, nilipat ako. Tapos nag-mango fizz lang. Parang ano yun. Sa ice. Tingnan mo, nagugulat ako dun sa sasakyan ni Tita Ino. Bakit? May gumagalaw. May gumagalaw. Anong gumagalaw? Sa sasakyan mo. Ay. Yung kamay ni Rachel. Tsaka yung ako din. Yung parang pasahero. May pasahero sa sasakyan. Biglang gumalaw din. Magkaroon yung ulo pa. Hello po. Nagulat eh. Asan po kayo today? Gusto mo yung Banwadan? Banwadan. Then, what did you order? Ate, ikaw na nga magsabi. Here o charing? Here o. Iba ito. Yung aking. Ay, seafood platter. Then, free rice. Then, our drinks for today, for tonight is, ano naman, yogurt. Yogurt. Then, Mango fizz. And that's it for tonight's meal. May mga treats. Wow, cookies. Crinkles. And this one, what is that? Crinkles din ata. Dito ang comfort room. Hi! Mag Jack Daniels daw tayo. Siguro baka 150 di eh. Halo-halo. Halo-halo.
Halo-halo. Sige, halo natin. Wala ako nalang sama. Hello. Ha? Coffee yan. Masim. Yogurt nga ni. Pang, pero pag sa ubo naman, pinagbabawal yung maasim. Mas lalong kakati yung throat mo. Wala pa ko yan. Ano nasa mo yung ting? Banwaga. Halo-haloin ko muna. Wala pa ang cheers! Cheers ba? Oo, cheers. Ano ba yung kinuha ko? Mango. Parang ano naman yun? Parang nagmasasang lemon. Lemon? Parang ganun. Hilaw naman kayo. Hindi ko matikman yun. Sa bagay, inuubo ka din, no? Di ba? Inuubo sila kayo. Pero naka-ano sila, naka-overload na ice. So, yun ay didi. 3 rice. Wow, seafood platter. Yan pa ang calamares na inantay mo, Tin. Pwede bang take out yung matcha? Kala ka mo take out yung sarili mo. Thank you. That's it, guys. Ayan, may calamari. Uy, may crabs. Tapos, shell. Tapos, shrimp. Then, that's it. Ay, hindi siya... Ay, Lang. Ano? crab. Fried. Kainin mo. That's it, guys. Yum, yum. Yum, yum, yum. Thank you, sir. Dahil nakakayaran mo lang ito. Mr. Ano? Kain, guys. Gutom kami. Sorry. Time check. It's 8:06 p.m. Pauwi na kami, guys. So, Nakakabusog. kakabusog lang. Nakakabusog. Yes. Siyempre, isang platter yun. Tatlo lang tayo.